Kangkong at saka baboy. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng adobong baboy at kangkong. Ayan mga kapudis, at meron tayong extra saba ay sarsa. Bago po tayo kumain mga kapudibit, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga tamkay Kapampangan. Manganta na po. Manganta na po. Cheers tayo. Cheers. Cheers. Ito yung sarsa. Hindi ako makako. Tapi ko na. Ay, sige. Meron naman sarsa itong kangkong. Sige. Lalamig yan, lalamig. Sige. Hindi ko na. Tapos taba. Taba. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Naman eh. Ang hirap ngayon. Yung kangkong. Taba oh. Kangkong at saka baboy. Salamat. Dati yung bata ako, kinakain namin ito, ginugupit yung kangkong, yung maliliit. Sa adobo nyo? Oo, adobong kangkong lang, pero sahog, baboy. Yan, ganyan. Di ganyan, maliliit lang yung mga hiwa ng baboy. Pwede din. Crispy pata, tapos kangkong. Ano? Taba. Taba. Sarap mga po. Magluto na po kayo adobong kangkong. Pag nag-adobo kayo ng baboy o kaya manok,
Lagyan nyo ng kangkong, pwede din. Yung iba, ano na, bulaklak ng banana leaf. Banana... Saging. Saging. Banana, saging. Puso. Masarap din yun. Puso saging. Tikman ko na yun. Ay. Diyan dyan sa ako. Ito. Yan. Gusto ko. Kangkong. Thank you. Yung ano, adobong kangkong na. Adobong kangkong. Sarap kangkong. Sorry. Alam na. Magsislatot ako. Ayan na, pag kumakain si Bibi, magsha-shoutout po tayo. Okay, shoutout po kay Engay Glore from Antipolo. Franz Abejero. Shoutout po. Apo Helson. Happy birthday po sa anak niya na si Renren sa November 21. Ayan. Shoutout po kay Freddy Balaoro or Freddy Barbershop from San Pedro, Laguna. Shoutout po, Freddy Barbershop. Magpagupit na po kayo sa kanya. Daday 315. Ayan, sana all happy birthday daw sa ex niya sa November 7. Sana all na ex na gigreet niya pa. Shoutout and happy birthday. Rosita Bopon and Rojas family.
Baby Nicolas Rojas from Arayat, Pampanga. Shoutout po. Shoutout po kay Sevena Mir at sa Nanay Gina. Shoutout po and salamat po sa suporta. Sa mga hindi po na shoutout, mag-comment na po kayo sa next mukbang po. Shoutout po namin kayo. Tita Olivia, shoutout po kaya ka and Tito Mac, Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Janet, Lumibaw, shoutout po kaya kayo. Ayan. Kaya mga kapudibis, agi sa naman tamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga